Hi mga kabayan! Welcome back po sa aking channel, Donna Bicolana. Happy New Year po sa inyong lahat, sa aking mga loyal subscribers. Ito po yung aking first mukbang ngayong 2023. Blessed New Year po sa inyong lahat. Kain po tayo, gutom na po ako. Magluto po ako ng pansit bicol. Ayan po. Sinahugan ko ng kaunting baboy tsaka Baguio pechay. Tapos lalagyan po natin ng suka na may sili. Ayan. Kalamansi sana ay wala eh. Ayan po. Ayan natin. Lagay po natin dito. At paminta. Medyo konti lang, baka umanghang na ng sobra po. Tapos meron po ako ditong Yakult at saka tubig. Tara po, kain na po tayo mga kabayan. Pansit bato. Ayan, fresh from Bicol po yan. Ayan, kasabay ko po yung nanay ko kumain. Nauna na po siya. Kasi prepare ko pa po itong ano ko. Ayan, kain na po tayo mga kabayan. Medyo nawala na yung sabaw. Hinigop na po. Ito po yung hiwa kong pork. Ayan po. Huwag po natin ang konting suka. May kiniwang ano po. Maliit na labuyo. Tara, Nanay Tina, kain po. Tay, kain. Mga kabayan ko po na Bicolano, yan. Kilalang kilala po nila itong pansit Bicol. Pansit ba to? Mainit. Bandang gitna mainit. Kahit tinapa po, pwede pong ano dito. Sahog. Medyo mababa po kasi yung patungan ko. Mega love shoutout po sa Team Puso. Happy New Year po sa inyong lahat. At kay Sis Nora T Vlog ng Virginia, USA. At hi din po kay Bicolana in Las Vegas. Pero na sis, magkano? Pansit Bicol. Taga ano siya, mapulang din. Las Vegas. Sarap tong pansit, lalo na kung may ano, pinapartner po ng mga Bicolano sa maruya. O kaya tinapay po. Sarap na matamis-tamis yung tinapay. Yan po.
Ayun po si mama, nasa likod ko. Tapos na po siya kumain. Ganyan na po, maraming dahil po sinampay sa aking background. Hindi po gaano uminit kasi dito. Tayo Yakult. Medyo marang nanghang po. Gawa po ng labuyo. Kayong paminta manghang. O kaya mga kakanin po, bagay dito, matamis-tamis na kakanin. Madalas po kayo nito ng mga Bicolano po. Almusal, tanghalian at saka hapunan. Bukod po sa ginagawang almusal, merienda, inuulam pa po kaya pwede ng hapunan siya. Tanghalian. Pwede pong repolyo, pwede pechay. Pechay Tagalog. Gulay na ilalagay nyo. Okay. Sarap kabayan. Mainit. Lalo pag mainit po, masarap tong kainin. Pag pumunta kayo ng Bicol, makikita nyo sa mga karinderya, sa kabayanan, may mga luto sila nito. Yung may sabaw at saka gisado. Doon po sa bayan ng Uwas. Saan po ako lumaki, nag-aral. Matatagpuan po doon yung mga kainan ng ng pansit. Si Pax, yan, kilalang kilala po yan sa Uwas. Tanong nyo lang po. Sa tindahan ng pansit ng bato ni Pax. Tsaka may bago pong resto doon na kainan. Along highway lang po, pagpupunta kayong Legazpi City. Yan, dagdagan po natin ng konti kabayan. Medyo puno lang tayo. Ayan na kabayan. Dito na agad ako. Nagdagan ko lang po ng bagay. Ayan. Ganyan po kami kasabik sa Pansit Bicol. Kahit araw-araw, kahit linggo-linggo. Ayan. Pinasanayan po ng mga Bicolano. Ulit po natin ang suka. Ito pong suka, ginawa ko po may ano yan. May ayan, mga sili po. Paminta, kaunting asukal, asin. Sibuyas o kaya bawang po. Ayan, sarap po. Yung kulab, dumidigay na po tayo. Masarap na.
Harap. Mega love shoutout din po sa mga OFW, sa aking mga lawyer subscribers, sa mga bago pong subscribers. Hi po, kain po tayo. Kapag kumain po kayo nito, tagal kayo magutom. Nabigat po to kasi gawa to sa mais. May fresh po nito, may dry kasi. Ano ba yan? Mga hindi pa po nakaka-try nito, try niyo po. Sa Maynila po makakabili na kayo sa mga palengke, may mga nagtitinda po. Kaya lang piling-pili lang po. At may mga nagtitinda po, lalo po dito sa may along Marcos Highway. May Bicolano pong nagtitinda ng luto na po. Meron nga po ibang mga vlogger na nag-vlog na po nagluluto ng pansit bato. Tapos lalagyan na po ng dinuguan. Wala po kasi akong dinuguan. Pero kumakain ako noon na may dinuguan. Kaya mga kabayan, kitang-kita nyo, ubos na po ang aking plato. Tanging sili na lang na hiwa. Sarap po. Lalo na kung may maruyato, mga kabayan, sarap. Nandun lang po tayo sa bayan ng Marikina. Marami po nagtitinda ng maruyado. Dito po madalang na. Kamotik yung meron rin po. Kaya lang late na. Anong oras na po rito? 6:25 na. Mga kabayan, ubos na ang aking pansit bato. Kitang-kita nyo naman lahat. Naubos ko po, dinagdagan ko pa po, nakita nyo. Maraming salamat po sa inyong panonood sa aking first mukbang ngayong 2023. A blessed New Year po sa inyong lahat. Ingat-ingat po kayo mga kabayan. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, sa aking YouTube channel, please like lang po, comment, share, and subscribe. Dahil na Bicolano po. Maraming salamat po sa inyong panonood. Till my next video. Bye-bye! Happy Friday po dito sa Pilipinas. Friday the 13th daw po ngayon. Huwag po kayo matakot, kasabihan lang yun. Magdasal lang po tayo. Bye bye mga kabayan. Till my next mukbang.